Ng isda ngayon dito. Yan. Pwede ng panggera sa Marawi. Pwede. Pakita mo naman sa camera yung nakuha. Oh. Yan o. Machine gun. Daming Yan. dala oh. Yan lahat yung nakuha namin. Hi guys, titignan muna natin si Virgo ngayon. Mas kilala natin si Kenneth. Naninisid siya kasi sa ilog sa Salvador First. Kaya pupunta natin siya doon. At magpipiknik pala kami dito sa ilog ulit, sa ilalim ng tulay. Kaya pupuntahan muna natin siya para tignan kung may nakuha na siyang isda. Ayun, malapit na tayo sa kanya. Medyo malapit na tayo sa kanya. Ewan ko lang kung nandito siya or nasa ibaba pa mismo. Kaya tignan natin siya ngayon dito. Naglalambat ata siya. Ewan kung naglalambat or naninisid siya ngayon. Kasi nauna na siya kasi kanina mga 6 ata siya pumunta dito. Wala naman tao. Kaya yung baka nandun sa loob. Kaya hintayin natin siyang lumabas kung meron. At andito pala siya ngayon. Sisigay siya ng isda ngayon. May huli ka na? Wala pa. Wala pa daw siyang huli ngayon eh. Pero alam naman natin to, medyo may pagkakwento. Kaya hindi niya sinasabi kung meron o wala. Titignan niya kung meron na siyang huli. Pero so ayun, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung meron kaming huli o wala. At may nakuha na pala siya kanina. Nagsisinungaling lang siya kanina. What? What the fuck? Ginojok niya lang ako. Sabi niya wala pa kanina, di ba? Narinig yun naman. Pero dito pala yung nakuha niya. Ang lalaki. Lalo yung natuhog na to. Napana. Ito ang laki.
Lalaki ah. Meron na kami pipiknikin mamaya doon sa ilog. Doon pa rin siya. Patuloy pa rin siyang nagsisigay ng isda. Naglalambat. So kita-kita na lang tayo mamaya dun sa ilalim ng tulay, guys. Yun po, inaayos na ni Kenneth yung nakuha namin. Nakuha niya pala. Sorry. Yan. Yan. Yan lahat yung nakuha namin, guys. Nakuha ko lang. Ay, nakuha. Wala kang nakuha dito. Nakuha pala ni Kenneth. Yun. Babanlawan na lang niya. Tapos uuwi na kami. Ayun o. Panay tilapia. Solidong malalaki. Ayun. So uwi na kami. Uwi na tayo ba o? Lagay mo dito. Huwag ka madaldal. Yan. Tapos ganun. Ayun. Ano, uwi na tayo? Depende. O maglalambat ka pa doon sa taas? Uwi na. So uwi na daw kami. Para hindi yung cut na yan. Para yung vlog na naman. Uwi na kami, guys. Dito pa rin kami kumuha ng isda ngayon. Dito. Yan. Pwede ng panggera sa Marawi. Pwede. Pakita mo naman sa camera yung nakuha. Oh. Yan o. Machine gun. Daming Yan. tala oh. Yan lahat yung nakuha namin. Shoutout pala sa bumilhan ko kanina ng gata powdered. Shoutout sa inyo. Ang ginagaya. At ayun na nga po, nalinisan na namin yung isda na uulamin natin. Tapos may tanglad. At ayun, naglilinis na siya ng sibuyas. Pansahog namin. Ayun. Katang-tanga ka lang dyan. 2 coconut milk powder. Tignan nyo yung sinaing nila. Wow. Ano yan? Lugaw? Lagyan mo na lang ng luyat. Manok Luyat. tanga, manok pikabil mo. Kalakamat sa bunga manok raman dudut na. Yeah. So ayun, lulutuin na natin. Ayan. Ayan. Anong ginagawa mo, Binet? Kinet? Gumagawa ko ng pantusok sa mata mo. Di wow. Yan. Gata powdered ulit. At yan na nga po. Kumakain na po sila. Kumakain na po sila. Yan yung linuto namin ginataan. Kain lang ng kain. Subukan kayo mo sa YouTube ah. Hindi pag-i-uploadan na eh. Sige. Suwasan nyo.
Ayun, nagkaya na sila na kumain. Kaya punta na sila sa tubig. O, may buso na na. Buso yun. Nag-viral ka ito. Tangan na eh. Yan, ubusin nyo na yan. Sige, kain lang na kain. Kain lang ng kain para sa video natin. So masarap daw yung luto namin, guys. I-upload natin ito lang kung marami tayo. Pagpipin nakatawa tayo. Ayun. So, thank you pala guys sa panonood ng video namin. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para sa susunod naming video. Bye!